guys! Welcome back to my channel. Today is June 14 and it's our first day for our 3 days and 2 nights here at the farm at San Benito. At 4 p.m. meron nakaschedule na guided walk tour para sa mga guests. For ito, kasama na sa binayaran mo sa pag-stay mo dito sa The Farm. Huwag kalilimutang tingnan ang inyong activity sheet kung anong ino-offer ng The Farm sa pag-stay nyo dito. Ang cute to. Ay, yan na pala siya. Alam na, hashtag. Pwede po ba lumapit? Hi! Saan tayo? Parang dito tayo Sa walk tour na ito, para na rin kayong nakapunta dito sa The Farm. Kaya tara, samahan nyo kaming ikutin itong The Farm at San Benito. Wow! Pwede ka pa kumangka po. Ayan o, ito yung parking po. Hindi, hawakan mo lang muna. Kaya ko yan. Ito o. Kung mahilig kayong umaura-aura katulad ko, nako sis, kahit anong part dito, mapapa 1, 2, 3, 1, 2, 3, click ka, promise! Hindi halata, diba? Hingal na. Uy, salamat. Ako makikita ko sa vlog ko. Hi, vlog. Hi, guys. So, malapit yan sa aming accommodation, which is yun lang. Tapos ito yung mga parking. Katulad ng ating nakikita, marami parang dinidevelop dito sa The Farm. Ayan, so sa nature walk. Ayan, so napakahabang lakarin. Ay, Ito po yung bagong gawa. ang ganda. Yan po yung mahugan na luxury residence. Yan po yung binibinta rin. Residence po siya, modern po yung pakanyang design. Binibenta. Then may sarili pong pool, lahat po yung dila dito. Wow. Bukas na nga na, pwede. Na siya. So, pwede hindi daan pag doon galing, diba? Kahit hindi na tayo magdaan doon. Ang dahil pang hindi develop na. Ang mahal, 70,000. Kung ikaw naman si Manny Pacquiao, kayang-kaya mo na. Oh my, Aysa oh. Ah, ganda. Ayan na siya. Tapos nararamdaman mo ba yung pag ano, yung pag-aura mo dito? Ayan oh. Oh man. Amen. Ito na dito. Dito yung mga sinaano. Ngayon na madumi pero nung kay ano rin. Pero dyan yung picture na ni ano. Sino Sarah? Sarah Labadi.
So, ito yung another side. Ayan na. Ano yung ginawa? Naka-bathing suit na. Ang gagawin? Wait. So, ito yung gym. So, ito yung gym. And so, punta tayo sa waterfalls. Wow, si Madam. Oh my God, ang ganda naman ng pa-video mo, Madam. So, ang kita ng pa-waterfalls. So, ito yung waterfalls. Diyan? Yan nga. Pwede ka mag? So, let's go to the big lagoon. Ulan, no? Ano yan? Ay. Pero mukha lang malayo. Pero okay naman, kaya. Siyan. Ang pwet mo dito. Wow. Hindi siya pahaba. Po tayo sa Big Lagoon para hindi na tayo lumayo. Ayan. Paano ako maligaw na? Paikot lang naman po ma'am. Hindi kayo ano kasi yung Hindi niya magandang picture. pag daw may buntot, babae. Lalaki. Pag may magandang Oo. Apo, ada pandog po.
So we are going to how many years? 300. 300 years mango tree. 300 years old mango tree. So, nandiyan si Jinky Pacquiao. Diyan, nag-birthday. Yes! Dito. And then, hawakan natin. Kasi, kailangan daw hawakan ang 300 years old na mango tree. Wow! Tingin. Wow, oo nga. Ano daw? Wala tayo. Ano mawala? Pero saan kinasal si Jessie Menjola? Saan part? Hi, dito? Ah, so dyan daw pala kinasal si Luis. Mm. Ganda po yung pag nilalagyan nila ng ano. Ang picture. So, bawat ano, marami silang comfort room. Kita na yung magandang ano. Ah, ito kung diretso natin, ito yun. No? Opo, ayan. Just din lang. So, ito yung mga villa. Sa ang ganda dyan. Dito nagtatapos ang ating walk tour, but wait mga sis, samahan niyo muli ako sa ating second day para makita niyo pa kung gaano kaganda itong The Farm at San Benito. Thank you for watching guys. Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat!